We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. Anyone? The hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Lahat for three. Come on! Ito talaga ang confidence nitong bat.
We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Bob of Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legaspi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Baba for three. Martin for Bob of Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Yeah, for three. Come on. Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos Marhay na Banggi, Bicolandia. Get ready for intense action! Day 5 ng Liga ng mga Bicolano. Ako Bicol Cup dito sa Sorsogon. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And siyempre pa, pasalamatan din natin ang LGU officials ng Bulan sa pangunguna po ni Mayor Romy Gordola. And siyempre pa, ang butihing governor ng progresibong probinsyang ito, Governor Boboy Amor. And of course, once again, ang LGU ng Bulan dahil welcome tayo dito sa Bulan Gymnasium. Doubleheader tayo, ang laban ng Erosin na nanalo na kontra Huban sa kanilang unang outing, kontra sa home team ng Bulan na nanalo naman kontra Gubat. So sino kaya sa dalawang teams na ito ang unang mga uuwi ng pagkatalo? Pero ito ay mamaya sa second game natin. Unahin na muna natin ang laban ng Barcelona na umuwi ng medyo nakayuko kontra sa Bulusan the other day, pero babawi sila dito sa unang salta na Santa Magdalena. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Kapa Morgan. Yes, at magandang gabi po sa lahat din ng ating mga manonood. I'm Coach Paul Sepe. I'm very glad to be here again, Kapa. Balik tayo dito sa Bulan, no? So, bakbakang Barcelona versus Santa Magdalena. So, wag na natin patagalin. Ibato na natin to sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidal. Yes, tayo po ay once again nandito sa bagong-bago
na Bulan Gymnasium. Pangalawang araw natin dito, Coach Paul Sepe. And right now, ito, tingnan natin yung mga yung mga starters natin for both teams. Barcelona, Froilan Bordeos, Carlo Estuye, Romel Gelas, and Rodney Fulgar, Ryan Espeño. At sa Santa Magdalena naman, Yes, sa kabila naman, si Noel Gasis, Dondel Frencilio, Gerald Contojos, Raymond Peñafiel at itong si Kyle Espinosa, partner. una nating makikilala ngayon ng mga taga Santa Magdalena kasi Oo. this is their first outing. Samantalang itong Barcelona ay they come off the loss kontra sa Bulusan. At ayan, starting the scoring dito sa ating unang game ay si Rodney Fulgar. Yes, Hitting a partner. mid-range jumper. Na maganda ang pinakita nung kanilang last outing kontra Bulusan, partner. Although they came up short on that game, pero ito si Rodney Fulgar talaga ang nagtimon para dito sa Barcelona na team. Peñafiel, isa sa mga imports ng Santa Magdalena. Unang tira ng mga taga Santa Magdalena, kapos yun. Mula kay number 26 na si Dondel Frencilio. 1 second na lang ang nasa kanilang shot clock. Espinosa turns around, tumira, short din yung tira. At the ball will go to the guys in white and navy blue, which is ang team ng Barcelona. Hindi natin nakita yung iba nilang mga key players na ngayon. The likes of Jonas Leona and si Beltran. Si Beltran. Oo. On their last outing, kompleto yung mga guest player nitong Barcelona. But right now, ang nandyan si Rodney Fulgar lang. And there goes! Dinagdagan ang puntos dito sa ating early goings na Espeño for Barcelona with a 3. Gustong bumawi itong si Peñafiel pero kapos pa yung mga tira nitong mga taga Santa Magdalena. Siguro dahil parang makina na hindi pa na Yes, partner. Siguro may break first in. game jitters pa ito, no? Kasi nga, sabi nga natin, this is the first outing of Santa Magdalena dito sa ating liga. So, tingnan natin, partner, if they will begin to pick up at the last 8 minutes of the first quarter. Pero ayun, good drive on the part of Peñafiel on that transition. So, tingnan natin kung mabubuslo niya ang free throw na ito. But Mentes yung una. Yeah, I can see some fire in his eyes dito sa Peñafiel. Na-surprise ako na medyo mabilis siya. Yes, partner. Going to the basket, Kanina nakita ko siya nagwa-warm up pero sabi ko mukhang medyo malamya. Pero tingnan mo itong pinakita niyang drive na yon, medyo talagang aggressive siya dito sa larong ito. Saka mabilis at saka may tira. Kaya lang hindi niya naipasok yung dalawang free throws niya. Talagang medyo ata may jitters pa itong mga guest players ng actually mga imports ng Santa Magdalena. They're from Manila. Itong si Peñafiel and Espinosa. For the rebound, medyo we have to get ourselves familiarized with the players of Santa Yes, Magdalena. partner. Yet, ayan na, si Peñafiel, pinasa sa kanyang partner na si Espinosa. At siya yung nagumpisa ng scoring para naman sa mga naka-gray jersey ng mga taga Santa Magdalena. Babawi sana si Stuye pero short on that one. Pati na rin yung kanyang follow-up shot. Ito na si Gasis, binigay kay, again, it's, look at that. Peñafiel in mid-air was fouled. Talagang may makikita tayo dito. No? Yes, partner. I think So we're going to see some highlights from this guy. Oo, and a good recognition on Gases on the transition, Oo, partner, tama. para maipasa niya kay Peñafiel yung bola. So again, Peñafiel will troop to the line, but again, misses. That's the third miss of Peñafiel, partner, on the free throw line. Wala pa siyang naipapasok. Oo. Pangalawang chance na to sa free throw line. Pero yun, narinig tayo. Naipasok niya na yung pang-apat. At ang score natin po ay lamang ng dalawa lang ang Barcelona, 5-3. Early goings, 7:39. This is just the first quarter ng laban ng Barcelona at ng mga taga Santa Magdalena. Estuye swings it to Guelas and Espeño fires another 3. Wala. Na-rebound Espinosa. Espinosa na, nagdi-dribble. Ano bang gagawin niya? Dediretso ba siya? O hindi, pinasa sa kanyang kakampi. Pero itong si number 5 was fouled. That's Gerald Cantonhos going strong to the hoop. So ang natawagan doon ay si Espeño.
So right now, Gerald Cantonhos will take 2 shots para siguro makatabla na dito sa larong ito. Pero nako, that's an air ball, partner. Medyo naninibago pa nga itong mga taga Santa Magdalena. Ikaw ba partner. sa basketball career mo, nagkaroon ka ba ng mga free throws na air ball din? Wala akong maalala, partner. Wala kang maalala. Sumobra meron. Kasi pero, hindi mo talaga makakalimutan pagka air Oo, ball. pero wala akong maalala Wala kang sa maalala. aking basketball career. No? Good. Pero ang alam ko, sobra yung baldog, yung sinatawag na baldog meron. Pero yung wala. Wala. That's good. Ayan na naman si Peñafiel, missing on that one using the board. Eto na, nasa kay Fulgar ang bola. Iniintay yung kanyang mga kakampi. Sabi niya, wait, di ko to kaya. May mga una nang nakaposisyon, lalong-lalo na yung sentro nila, na si Espinosa. Ayan, yun na nga, hindi naging maayos yung play para sa Barcelona that time. Ayan na naman si Espinosa. Gets fouled while in mid-air by, I guess it's Romel Guelas. Yes, partner. That's a turnover on the part of Barcelona. No? Kala ni Rodney Fulgar, may tao pa sa likod niya. Tama. And good recognition on Espinosa, partner, para dun sa transition. Yun ang dapat gawin nito ni Peñafiel at Espinosa. No? At every time they are in the transition, talaga dapat go hard to the basket. Tama. And nakikita natin yan dito sa dalawang imports ng Santa Magdalena. They're really aggressive going to the basket. At talagang meron silang ganong, sa tingin natin, talagang yan ang... Yun ang laruan talaga. May laruan talaga na ganon. Itong dalawang ito. And kung napapansin mo, partner, mukhang magkakilala talaga itong dalawang ito. No? Kung mapansin mo sa transition, pag tumatakbo sila, yung spacing napakaganda. Tama. I think kinuha sila nitong si Noel Casis. But in the meantime, Espeño hitting another 3-pointer. That's his second. Dito po sa ating first quarter, 6:22, 7-5. Was that a 3-point shot? That's a long 2, partner. Long 2, okay, I'm sorry. So that's just a long 2. And yon ang legit na 3-pointer mula sa left wing kay courtesy of Gerald Cantonos of Santa Magdalena. And they're now leading by 1. Fulgar. Wala. Rebound Cantonos. Cantonos looking for a guy at nakita si Casis. Casis nakabalik sa kanyang bola. Pumukol ng 3. Wala. Rebound ni number 9 ng Barcelona na si Jan Villena. And nakita si Fulgar na nasa unahan. He got blocked. Pero may foul sa pagalawang tira nitong si Estuye after that miss from Fulgar. Maganda sana yung naging depensa doon ni Peñafiel, partner, to on Rodney Fulgar. But nakita naman itong si Cantojos on may konting tulak, partner, doon sa rebound na yun. Tama. Inbound play. Fulgar. Wala. They will have another opportunity para dito sa koponan ng Barcelona. Tied ball game tayo at 5:26. First quarter po ng Barcelona at ng Santa Magdalena. Dito po sa loob ng Bulan Gymnasium. Again, this is day 5 of Ako Bicol Cup Sorsogon. Pumihit ang Espeño. What a beautiful one-hander shot from the veteran. Nakakailan ng bang puntos tong si Espeño, partner? 7 points, partner. Siya yung leading so far Oo. sa koponan ng Barcelona. Halos lahat ng puntos sa kanya. Oo, partner. So, medyo good start on the part of Espeño. Nung nakaraan, partner, medyo slow start siya during their game against Bulusan. But right now, maganda ang pinapakita nito ni Espeño. Oo, but right now, sinasabi mo maganda ang pinapakita. Maganda. Makakakita rin tayo ng maganda. With Miss Cassandra Seton. Pasok, Cassandra. For the first game this evening, we have the battle between Team Barcelona against Santa Magdalena. Assistant Coach Oliver of Team Barcelona mentioned that they are having a hard time building chemistry among the players during their first game, considering that some of the players cannot attend their basketball trainings because of their work and other commitments. However, for this game, they are hoping that they will gradually find the sparks among one another while also strengthening their connections inside the hard court. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Cassandra.
That's for Team Barcelona, no? Yes, partner. Yun na nga, kulang yung players ngayon because of some commitments siguro. Yes. But hopefully, they can still make it. Nag-uumpisa pa lamang naman yung ating laro dito. And I think we have a tied ball game. Tama ba? Asan ba yung scoreboard? Mukhang nakakalamang. Lamang Lamang itong, yung Santa Magdalena. Santa Magdalena na ng Ang isang isa. puntos. Oo, 10-9 partner. Oo. ang score natin. And we take a look at the huddle of the Magdalena team right now. At yun, sino bang coach nila? It's Edward Upenya. Yes, partner. So, yun na nga, yung sinabi ng ating courtside reporter na si Cassandra, partner, during the previous games natin dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon, normally ganun talaga yung nagiging problema nitong mga teams na to, no? Yung commitment ng players, kasi yung iba, we have players sa mga nasa uniform personnel. Yung Oo, kahapon, ang daming naglalaro from BFP, Yan. Bureau of Fire Protection, and may mga PNP din. And yun ang ano natin dito kasi yan nga kagandahan, yung mga players na medyo veterano na, nakakabalik pa na maglaro, and also yung mga bata naman is nakikita Nabibigyan nila ng chance. na nabibigyan ng chance. Nakikita nila yung mga kuya nila na maglaro. So yung exposure talaga maganda for Ako Bicol Cup. Yes, of course. And maganda rin ang tira nitong si number 29 ng Barcelona. That's, Gile. Ayan, Yes, partner. si Gile. Babawi itong si Espinosa pero wala. Na-rebound ni Rodney Folgar. Binigay kay Villena. Nasa kay Folgar now. Nakuha na yung number 10. Nasa kay Espeño. Swings it to the left wing. Floater by number 9. Wala. Na-rebound ngayon itong mabilis na si... ayan na nga. Ay kapos yung tira nang lumilipad na si Peñafiel. Merong tira. Hindi lang Yes, natatapos ng maayos. Yun nga yung sinasabi natin. But good thing, ang maganda doon, partner, yung aggressiveness going to the basket. Yeah. Alam niya naman kasi na may sumusunod sa kanya Oo. in the likes of Espinosa, yung partner niya. So magmintis man ako, mayroon akong rebounder. Pero again, yung aggressiveness di mo matatawaran, partner. Kasi alam mo na every time na lulusot siya ng ganyan, there's a big possibility na pumasok yan. Kasi high percentage yung tira, partner. Tama, tama. So dapat yun ang bantayan nila. Kasi baka mamaya, yung sabi nga natin, baka na-stretch na. So, yun ang dapat gawin nito ni Peñafiel Paleno. Wag dapat kasi papasok at papasok naman yan. Tama, and we expect that. We expect that naman. Number 26 goes inside the paint. Wala. Kapos yung kanyang tira. Pero when it comes to 3-point shooting, talagang maganda rin yung percentage nitong si Peñafiel Yes, for partner. Barcelona. I mean Espeño. Espeño rather. Ryan Espeño. Peñafiel fires and there you go. He hits it from the long range. That's the second triple of the team Santa Magdalena. First on Peñafiel, yung kaniya, yung kay Cantojos, partner. Oo. Canton Hos. Binigay kay, sino to? Number 91. That's Formanes. Formanes. And then Peñafiel again. At the top of the key, wala. Rebound. Pulgar. Villena to Rosales. Rosales. Mali ang napasahan. Muntik nang ma-out of bounds mula sa kamay ni Espinosa. Pero ayun na. Tumatakbo ang mga taga Santa Magdalena. And itong si Formanes was fouled by Rosales. So dalawang free throws for Dave Formanes. Pero tumawag muna ng timeout itong mga taga Barcelona at 3 minutes and 18 seconds nalalabi. Coach, nakakalamang na ang Santa Magdalena. Kanina yung Barcelona. Yes, partner. They started out quite strong pero ano ang sa tingin mo nangyari sa mga oras na to? Bakit nakakalamang na itong mga taga Santa Magdalena? Yes, kung mapapansin yung partner, sabi mo nga, grabe yung ano. But again, ito muna, yung nasa screen nyo po, mga kaibigan, ang Vice Mayor ng Santa Magdalena na si Mr. Ramon Ragas Espela. So, Vice Mayor Espela of Santa Magdalena, happy viewing po and nagsusupport talaga sa kanyang team. Maaga siya kanina maaga, dito. kanina pa yan, nakita ko kanina. So,
again, balikan natin yung laro, partner, no? Na tinatanong mo sa akin Oo. kung bakit ganito, lamang na. Nabaliktad kasi kanina sabi mo, mas aggressive yung Barcelona. Yun ang nakita natin. The counter nitong mga taga Santa Magdalena. Yung napapansin natin dyan, every time they get the ball, they are pushing the ball. Primary offense nila, transition talaga. So kung makikita mo, 3-4 na player tumatakbo pababa. So that's a good thing. Yun na yung maganda nating nakikita dito sa last goings ng ating first quarter. Kaya nakakalamang itong mga Santa Magdalena. They are making those opportunity talaga na dapat hindi mawala sa kanila. Pag may transition, talagang rinaratrat nila yan. Oo, that's a big help on the part of Raymond Peñafiel dahil talagang naiiba yung pacing nitong mga taga Santa Magdalena. Peñafiel lets it fly, wala. Oy, nadulas doon ng bahagya. Iting Supermanes, ayan na naman si Peñafiel. At nako, nakaunang puntos doon. Itong si Fulo, Christopher Fulo for Santa Magdalena. 18-12. And good recognition on Peñafiel, partner. Sabi nga tama. natin talaga pag ganun nagiging aggressive niya. Nakita mo yun, dalawa na yung sumasalubong sa kanya. So nagiging open yung kakampi niya. Tama. Ayan, na-rebound na naman. Formanes. Binigay kay Peñafiel na nasa unahan. Oops! Tumama yung pasang yon. Was that a pass? I think that's a pass that's a bounce pass intended for Fulo. Kaya Yes, lang partner. tumama sa paa ng kalaban. Yes, so sabi nga natin, yun ang magandang ginagawa nitong Santa Magdalena, partner. Talagang yung opportunity nila sa pass break and sa transition, yun ang ginagawa nila kasi alam nila na minsan hindi na nakakahabol itong mga taga Barcelona dito when it comes to transition. So, yun naman ang dapat bantayan itong Barcelona, partner, no? Yung transition na ginagawa nitong Santa Magdalena. Paano nila yan ika-counter? That's a kick ball. The ball will stay with the man in gray. Ang mga taga Santa Magdalena. Yes, partner. Maganda ko ding nakikita dito, no? When it comes sa transition din, yung spacing ng Santa Magdalena, maganda rin eh. Hindi sila nagkukumpulan. Tama. Na-notice ko din yon. At right now, tumatakbo na. Rumaragasa ang number 24. Stops and pops. Wala. Uy, kaya naipasok itong atang si number 24 ng Barcelona na si Burdeos dahil kailangan nila ng speed. Pulgar battling for the ball inside. At nakapag-attempt siya and he got fouled. Kaya sure ball na mag-free throw siya. Let's take a look kung magiging sure din ang dalawang free throws na maipapasok niya. Yun naman si Roddy Pulgar sa kabila, be aggressive dun sa offensive rebound, partner. So sabi nga natin, ito si Pulgar talagang very athletic at very agile nito, no? So talagang, but again, partner, sabi nga, hindi magagawa ni Rodney yan na mag-isa. Dapat total team effort talaga dito para makabalik sila at mahabol nila itong 5 kalamangan nitong mga taga Santa Ganoon Magdalena. naman talaga. Fulo to the corner. Peñafiel fires, misses. Pulgar for the rebound. He gets bumped by Formanes. So 5 pa rin po ang kaalamangan nitong mga taga Santa Magdalena at less than 2 minutes to go dito sa ating first quarter ng ating unang laro ng ating doubleheader for tonight. Dito sa loob ng Bulan Gymnasium, ang laban po ng Barcelona na may hawak ngayon ng bola. Corner 3, pasok yan! Courtesy of, yes, that is number 29. That's Gile. Gile. And Peñafiel on the other hand naman, partner, talagang going hard to the basket for the 2 points. But again, that's the third triple on Gile nitong team Barcelona. So good yung performance niya coming off the bench, partner, no? Oo. But again, ito naman talagang kayod, partner, ito si Peñafiel dito. They need to stop this guy, itong si Peñafiel, as early as now. Yes, partner. Ayan, they're battling for the rebound. Nakuha pa rin ng mga taga Santa Magdalena. And ayan, Fulo. And
this big guy ng Barcelona na si Escuriaga. Grabe din yung ano ni Fulo, They really- partner. Talagang tatlo halos na offensive rebound. Yung They really, nakuha niya doon. they really battled for it. Oo. Yung Fulo, may naalala ka bang player ng Catanduanes? Yes, partner. Naalala ko dyan yung tagle ng San Andres. Oo, tama. Parang gano'n na gano'n din yun eh. Pero tingnan natin kung masusustain niya yung energy na yan hanggang fourth quarter. Kasi yung At saka tagle, partner. kung meron din siyang Oo. meron din siyang perimeter shooting. Oo, kasi yung tagle talaga first to fourth quarter, parang hindi napapagod yun eh. Oh, galing pa yun sa construction. Oo. Oo. So, tingnan natin dito sa game natin. Okay, number 20. Christopher Fulo hits it from the free throw line. So maganda pinapakita nitong mga players itong Santa Magdalena, especially yung mga bench players, partner, talaga nagko-contribute dito. Meanwhile, miss yung kapos yung tira nitong si Reynaldo Rosales for Barcelona. And nakuha ang possession ng itong mga taga Santa Magdalena right now. It's Formanes, Dave Formanes with the ball. Tumira sa malayo. Almost but not quite. Rebound, Fulgar. Nakakarami na din tong defensive rebound si Fulgar. Nice play! Alright, that's from Rosales to number 24 na si Froilan Burdios. Fiel. Na-deflect yung kanyang pasa. Ayun naman si number 24. At ito, tumatakbo na naman ang mga taga Santa Magdalena. Just in time for Peñafiel. And na-foul siya bago pa man niya That's a turnover, partner. turnover ba? Ano ba, traveling ba? Oo, medyo nakapak ata sa linya. Okay. Sa ilalim. So, Medyo nahuli lang siya ng konti sa pasa ni Formanes. yes, partner. Ginugulo ni Formanes itong si Froilan Burdeos. Kaya yon, turnover. Good defense on the part of Formanes, partner. Eto meron tayong konting trivia. One of the referees sa laro laban ng Barcelona kontra Santa Magdalena ay isang principal ng isang paaralan sa probinsya ng Masbate. Aba, sino kaya ito, no? Ang crew chief, walang iba na si Arnold Humao As. Ayan, principal po siya ng Masbate Elementary School. Well, sir, double salute para sa'yo. Ayan, principal na ng isang elementary school. At ito, crew chief pa nitong ating magandang laro dito sa ating double header ng ating Day 5 ng Ako Bicol Cup. Again, saludo po kami para kay crew chief Arnold Humao As ng Masbate. Salamat, Iris, sa mga information na binabato mo sa amin. Okay. At yan po, nagtatapos mga kasarog ang unang yugto ng ating laban. Ang bakbakan nitong mga taga Santa Magdalena at ng mga taga Barcelona. Again, Barcelona ay una nang napalaban sa Bulusan at sorry to say, umuwi sila ng medyo nakayuko dahil natalo sila. And hoping na maibalik nila yung kanilang posture dito sa ating liga as early as now kontra dito sa mga taga Santa Magdalena. Kaya lang, coach, kalama ngayon ang mga taga Santa Magdalena. Bakit? Yes. Ano nga ng stats natin, baka pwede mong i-share sa amin. Yes, partner, yun na sinasabi natin to, no? No, because of the transition play na ginagawa itong mga taga Santa Magdalena, talagang kinounter the energy, the aggressiveness pagdating sa opensa on the primary offense which is the transition is maganda ang pinapakita itong mga taga Santa Magdalena. And of course, maganda din ang pinapakita ng dalawang guest player nila na si Espinosa at si Peñafiel, partner. Itong si Espinosa with 8 points already, and ito naman si Peñafiel mayroong 6 na puntos dito, partner. And of course, yung mga bench players nila, partner, na napakasisipag din in the likes of Fulo with 4 points already, and Canton Host with 3 points. And partner, again, sabi nga natin, kinakapitalize nila yung transition na yon. So maganda ang pinapakita. When it comes naman sa Barcelona, partner, yun ang nangyayari sa atin. Medyo nagiging slow pace ang kanilang ginagawang ang laro dito. But again, and the likes of Rodney Fulgar, during the last game, partner, of Rodney Polgar dito against Team Bulusan,
alam mo, he scored 21 big points on that game. Sa ngayon, nakakailan na ba siya? And sa ngayon, itong si Fulgar ay mayroon lamang 3 points partner dito sa ating first quarter. But again, sabi nga natin, for sure magko-contribute ito in the next coming quarters pa. So titingnan natin kung ano mako-contribute niya dito sa team ng Barcelona. I'm sure it's going to be big para sa kanyang kupunan. At ayun na, balik na tayo sa laro. We just started the second quarter. Nasa mga taga Barcelona ang bola. Ayan, balik kay number 24 na si Bordillos. At ang tumira si number 29, that's Gile. Pero missed shot. Ayan naman si Formanes for Santa Magdalena. Formanes nakita si Espinosa at the top of the key. Espinosa, dribbling. Ayan, trying to escape the defense pero nakuha ng mabilis na si Bordillos. At ayun, easy money for this little guy. Siya ang pinakamaliit sa floor ngayon. I'm talking about itong si Froilan Bordillos of Barcelona. At kakascore lang 22-20. So dalawa lamang po ang kalamangan ng Santa Magdalena. Rebound ni Gile. Bigay kay Bordillos. Oy, mali yung napasahan. That was intended for, obviously, for Fulgar. Ito na ang transition ng Santa Magdalena. Formanes finishing after that pass mula kay Moscoso. Yes, partner. So that's the second time na mayroong miscommunication on the part of Team Barcelona, no? Partner, turnover during the first quarter. Mayroon 5 itong mga taga Barcelona. So dapat, partner, alagaan nila yung bola na yan. Kasi medyo mahihirapan sila pag maraming ma-accumulate na turnovers, partner. Tama. Ito naman si Peñafiel driving and using his left hand. Wala. Medyo pagod na ata. Rosales drives. Wala na rebound ni Espinosa. Espinosa dribbling. Pinasa kay Peñafiel. Peñafiel for the easy deuce. Nice recognition on the part of Espinosa dahil nakita niya na nasa unahan na yung kanyang partner. Yes, partner. So kaya nga, ito sabi mo medyo pagod na pero talaga walang pahinga pa to si Peñafiel, partner, dito sa larong ito. Missed shot from Gile at the corner for Barcelona. Now it's Espinosa. Tapos ang tira. Pero nakuha niya uli ang kanyang missed shot or ang rebound and Peñafiel will fly, lets it fly and pasok! Napasok mula sa gitna. Ang kanyang tira. Muntik nang magkaroon pa ng foul yun, ano, partner? Yes, partner, muntik na. But again, sabi nga natin, release ball, medyo hindi naman na-invade nito ng kanyang defender yung kanyang landing spot. So kung makikita mo, medyo umilag naman siya. So hindi talaga tatawagan ng foul yun. So hindi nag-qualify sa mga referee natin na tawagan yun ng foul. It again, could have been a 4-point play. Yes, partner. But again, Peñafiel, ito nga sinasabi natin, partner, 14 big points dito sa ating game. I guess he's now leading Santa Magdalena. Oo, partner. And the rest of the players, siya ang talagang leading scorer dito game. sa game na ito with 14 big points. Sabi nga natin, yun ang magiging ano nito, story. Yung turnover kasi kung makikita mo, miscommunication sa the part of Team Barcelona. And nahihirapan si Fulgar sa kanyang scoring. So mas naaalagaan ng mabuti nitong mga taga Santa Magdalena yung bola. During the last quarter, 3 turnover lang yung nakomit nila, partner. Against 5 turnovers dito sa mga taga Barcelona. But in the rebounding department, almost tie sila kasi sabi nga natin, andyan si Rodney Polgar, andyan si Espeño naman na medyo malalaki din talaga for Team Barcelona. 19 rebounds on that total rebounds, 19 rebounds for Team Barcelona and 19 rebounds din dito sa Santa Magdalena. But yun nga, yung nakikita natin, yung turnover, and pag nag-turnover itong mga taga-Barcelona, nakakapitalize itong mga taga-Santa Magdalena and nako-convert nila into points. So nice run for Santa Magdalena in the last couple of minutes. 29-20, kanina 22-20 yan. Ngayon, yes, 29 na. So lamang na sila ng siyam. Stuye to Guelas. Nakita si Espeño pero Espeño cannot handle that pass. Ayun na si Formanes flying! Wala. That
transition play was challenged by Estuye, Carlo Estuye of Barcelona. Nice defense. Kung mapapansin mo partner, itong players itong Barcelona, naka 4 guards sila. 4 na gwardiya ang nasa loob. At pakinggan muna natin ang report ni Miss Danica Garcia. Danica, ano bang balita dyan? Thanks Kapa Morgan and Coach Paul. Even though hindi pa 80% ang chemistry ng team players ng Team Santa Magdalena, nagpakita agad ang kupunan ng eagerness na gustong maiuwi ang kanilang unang panalo ngayong gabi kontra sa Team Barcelona. Santa Magdalena confirms also that they will win this fight tonight because of their 4 Pro League players na sina Kaya Espinosa, Raymond Peñafiel, and Noel Casis. Ayon kay Assistant Coach John Edward Gapayaw, having their advantages on outside shooting, transition game, and defense, he rest assures na kakayanin ito ng kanyang mga players. Dagdag pa niya, Coach Paul and Kapa Morgan, kailangan lang ng buong teams na mag-stick sa game plan ngayong gabi para hindi maapektuhan ang kanilang laban kontra sa pangalawang beses ng lumaban at susumalang sa Cubicol Cup Sorsogon na Team Barcelona. Yan muna ang latest update dito sa courtside ng Team Santa Magdalena. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat Ms. Danica Garcia sa iyong report para sa mga taga Santa Magdalena or sa squad ng Santa Magdalena. Nakakalama ngayon 29-20. So yes partner, yun lang nga sinasabi natin doon, no? Sa report ni Danica, talagang very confident sila na talaga sila mananalo ng larong ito because of the presence of their guest players, no? Oo. But again, sabi nga natin, tingnan natin kasi hindi din magba-backdown na itong mga taga Barcelona dito partner. Kahit outman sila dahil wala yung iba nilang mga inaasahan sa team ay alam natin na talagang lalaban yung mga yan. In the meantime, Frencilio hitting a corner 3 for Santa Magdalena at ayan, medyo pinadugo pa nitong mga taga Santa Magdalena ang sitwasyon para sa Barcelona. 32-20. It's a double digit now na kalamangan para sa mga taga Santa Magdalena. Formanes now with the ball. Formanes finds Frencilio doon sa may baseline, kaya lang hindi nasalo nitong si Frencilio ang matulis na bounce pass na yon from Formanes. Pero tingnan mo yung partner, no? Good thing pa din talaga yung talagang ginagawa nila sa transition. Talagang takbo kung takbo itong mga taga Santa Magdalena partner pag may opportunity sila. Missing from the corner is number 9 guy, Espinosa. Kicks it to the corner. Short ang tira nitong si Espeño, or rather it's Peñafiel. No, that's not Peñafiel, I'm sorry. Yes, partner. That's Frencilio. Oo. But again, doon sa kabila Frencilio. naman, itong si Guelas making that 2 points to inch closer dito sa mga taga Santa Magdalena. So 10 points na lang ang hinahabol dito nitong mga taga Barcelona partner. Oo. So itong si long hair, Noel Casis is now back in the ball game. He started this game kanina. Okay. Right wing shot mula sa beyond the arc. Wala. Uy, nahirapan doon si Guelas. And was that a traveling violation? Yes, It traveling is. partner Oo. on the part of Guelas. Wala siyang, he's nowhere to go. Wala siyang mapupuntahan sa pagkakataon na yon. Pero maganda yung ipinakitang laruan din ito ni Guelas nung laban nila against Bulusan. So Casis. konting oras na pahinga lang to si Peñafiel partner, binalik naman agad dito. Medyo short yung kanyang tira. I'm talking about Espinosa, pero muntik na pumasok. Villena to Espeño. Espeño, sweet shot pero medyo malakas ng konti. Ito na si Peñafiel, nakabalik na sa game. Finds his partner. Ayan, that's a nice play from Espinosa, from Peñafiel. Good recognition on the part of Peñafiel to
Espinosa, nakasil na, alam niya na nakasil na dun sa ilalim. Medyo mismatch yung kalaban kasi medyo mababa, partner. Corner 3. Miss. Gasis. Now what a shot by Dondel Frencilio. May contact yun ng konti pero di bali na. Bumawi naman kaagad itong si Ryan Espeño sa kampo naman ng mga taga Barcelona. Gasis directing the play. Kicks it to the corner. To Espinosa. Sa other side, that's a nice play. Nakita ni Gasis yung weak side at nandun yung kanyang number 7 guy na si James Moscoso for that successful 3-pointer. And that's another coming off the bench, no, partner, itong si James Moscoso. Stuye cannot hit that corner 3. Pero mananatili ang bola sa mga taga Barcelona. Yes, partner. Ayan, 15 na po ang hinahabol nitong mga taga Barcelona. And hindi pa natin nakikita ngayong second quarter si Rodney Fulgar, partner, the part of the team Barcelona. Oo, medyo nagsastruggle siya offensively eh. Nice play. But not the shot. Medyo malakas. Peñafiel. Flies. Maganda yung pasa. At hindi naman pinahiyaan nitong si James Moscoso ang napakagandang assist nitong si Peñafiel. And that's 5 points for Moscoso, partner, dito sa ating second quarter. Galing sa bench yan. Ayan naman, tumatakbo si Peñafiel. Talagang mabilis ang mamang ito. At, he was blocked. Pero may nakita ang referee na something. Sabi niya, foul yon. We'll see. Timing na timing din, ano? Yes, partner. Pero mukhang may tumama. Kaya nakapag-decide yung ating referee that that's a foul. Pero sabi ni Guelas, wala, bola. That's 2 free throws for Peñafiel. Sabi nga, grabe, partner, itong aggressiveness talaga nito ni Peñafiel dito Saka sa ating laro. napaka-explosive. Oo, saka kung makikita mo talagang very agile niya. Rat-rat kung rat-rat. Rat-rat nga. Yun ang, so, hindi naman pinapahiya talaga nito yung Peñafiel na guest player ako dito. Talagang dapat Magpapakilala ako dito sa Bicol. At magtatrabaho ako dito. Oo. And he's one guy to watch dito sa Ako Bicol Cup, Sorsogon. At 19 na, partner, ang kalamangan. At yun na yun, ganun-ganun lang kadali. The meantime, Espeño tries to do that, Sabi mo nga, alahoy na tira. Ohoy na tira. Pero sabi niya, abay, 35 years old na pala ako. Mga ilang kaya itong si Espeño, no? Pero ano na siya eh, mga siguro more than 30. More than 30 na. Oh, that's an out of bounds. Mukhang tumama muna kay Espinosa ang bola bago lumabas. Guelas for the baseline, the inbound. Binigay sa corner. Pang-ilan na yan itong si Nigile. Hindi talaga pumapasok. Oh, yun. Libreng-libre si Guelas. Lucky hulog ng bulo. Lucky bounce doon. Oh. Gasis to the middle. Espinosa to the corner. Peñafiel hitting another 3. That's his third in this ball game. 138 po ang natitira sa ating second quarter. 20 na po ang kalamangan ng mga taga Santa Magdalena. Yes, Pero partner. sabi nga natin, nauna sila sa scoring. And also, that's yung tira ni Peñafiel. That's the 16th point of Peñafiel dito sa laro. Grabe, wala pang third quarter yan. Espinosa for the rebound. Binigay kay Gasis. Gasis to Peñafiel. Peñafiel will try to split the defense. Mabilis talaga itong Peñafiel.
And talaga yun yung brand of game nito Oo, ni Peña oo. Pilar partner. Kung mapapansin mo, kanina pa siyang first quarter, ganyan na ganyan talaga ang ginagawa niya dito sa larong ito. He's fast and he's a long jumper. And, and kung mapansin mo naman, on the other hand, medyo itong si Gili, medyo inaalat dyan sa 3-pointer na yon. Tama. Kung makikita mo yung last shot niya, I think that's the 5th time. Oo, fifth attempt. Oo, pero hindi pumapasok. Espinosa fakes. Inching a little closer and good. That's another 2-pointer for Espinosa. Double digit na din, partner, for Santa Magdalena. Itong si Espinosa with 11 points. Balik na si Pulgar. Umikot, tumira. Wala pa rin. Gets his own miss. Pero nahirapan. At nakawala sa kanyang mga kamay ang bola at nasa kay Espinosa na ngayon ang Santa Magdalena. Santa Magdalena nagpapakita ng kanyang dribbling skills at ng kanyang tira pero wala. Nakuha pa niya ang rebound. I think that's not a wise move nito si Espinosa. Nanggigil siya masyado. Nanggigigil masyado. Oo. Kulang pa ng konting maturity on that particular play lang naman. Kung makikita mo, napakabata pa nito ni Espinosa, partner. Ayan, inararo ni Pulo ang mga nakaputi. Pulgar, nakakatatlong puntos pa lamang po yan. Let's see kung wise play for Pulgar. Alam niya na he's out of balance para makuha o maka-establish para sa possession. At Yes, partner. binato na lang niya sa kalaban. Yan na si Giles. Wala pa rin. Still struggling, partner, itong si Gili dito sa ating laro. Ate. To Gasis. Gasis crossing over. Merong whistle ang referee. May foul and that's an offensive foul. Yung kaninang ng Araro ay hindi pala si Pulo. Si Roniel Hate. Ayun, muntik na. Muntik na. 5,000 pesos yun, partner, pag nakapasok. Pag half court, no? Half court. Alright, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe para po sa Day 5 ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Dito po, live na live sa Bulan Gymnasium at magtatapos po tayo na nakakalamang Santa Magdalena with big 48 points against 26 ng Barcelona. Ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldeco at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Magbabalik po kami. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babop Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babop for three. Martin for Babop Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Yan for three. Come on! Ito talaga ang confidence ng bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang dito sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Bob of Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. The hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Baba, 4-3. Martin for Bob of Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Yeah, 4-3. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagdang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan. Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol. Isyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik po tayo sa umaatikabong aksyon dito sa loob ng Bulan Gymnasium para sa ating first matchup ng ating doubleheader for tonight. On our day, ang Santa Magdalena who's leading right now kontra dito sa mga nakaputi na mga taga Barcelona. Yes, partner. Ito nga, pasadahan ko muna, partner, ating mga leading scorer nung nakaraang half. For Team Barcelona, we have Ryan Espeño with 9 points already. But sa kabila, partner, itong dalawang guest player nitong Santa Magdalena talagang nagtatrabaho dito. Itong si Raymond Peñafiel at si Kai Espinosa. Si Espinosa, partner, mayroon ng 13 points. At ito namang si Raymond Peñafiel ay mayroon ng 18 points. At ito, partner, ito si Kai Espinosa mayroon ng 8 rebounds dito sa larong ito. Pero kung mapapansin mo dito sa pagpasok natin sa third quarter, wala yung dalawang wala si Espinosa, but yes, Kai Peñafiel ay nandito. And grabe yung linaro nito ng first half. Itong 19 minutes sa loob ng court. So almost halos buong quarter naglaro ito for Santa Magdalena, pero tingnan mo na naman. Ayan. Siya naman ang tumatakbo sa kanila. What a shot! Wrap around move and a beautiful finish by Peñafiel. That's quite electrifying. Grabe, pinaganda pa, partner. Oo. Grabe itong Peñafiel. And sabi ko sa'yo we expect some highlights from this guy. Oo, pinag-uusapan nga natin kanina together with our writer, si Iris, no? Ito daw na player na to talagang minsan paglaro, mga 40 points ang ginagawa. So, ano na naman niya? Anong tawag dyan? Research siya naman. Hindi research. Anong tawag doon?
Anong tawag doon? In-stock. In-stock mo na naman. Ni Iris yun. So, Pero ngayon, mayroon tayong mga kasamang VIP dito sa loob ng Bulan Gymnasium. Kasama ni Miss Maybell, ang Vice Mayor ng Santa Magdalena, na si Vice Mayor Ramon Ragas Espela. Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Kasama nga natin ngayong nag-cheer para sa Team Santa Magdalena dito sa Bulan Gymnasium ang kanilang Vice Mayor na si Ramon Espela. Good evening po, Vice Mayor. Lalo na sa mga nunod. Ayan, Vice Mayor, ano pong pakiramdam na nakakalamang na po ang Team Santa Magdalena kontra sa Team Barcelona ngayong third quarter ng game at hindi lang tayo ang nakaka-witness nun, maging ang ating online viewers all over the world? Well, masaya ako sapagkat talagang ginagalingan ng aming mga players. So sana ma-sustain ito hanggang fourth quarter para tuloy ang panalo namin. Caroline C. Reyes, napakaaga sa venue, partner. So salamat po sa suporta ninyo sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Ganon ka talaga ka-supportive ang mga officials, mga local officials ng Sorsogon. At ganon kahilig ang mga Sorsoganon pagdating sa laro ng basketball. As you can see right now, the crowd is starting to pile up dito sa loob ng Bulan Gymnasium dahil nga mapapalaban mamaya na naman ang kanilang kupunan kontra sa nanalo din over Huban the other day. I'm talking about Erosin team headed by Jonathan Tikboy del Rosario who will go against the home team sa pangunguna naman ng kanilang pambato na si Christopher Hubilia. Yes, partner. And also, yung Team Bulan is nanalo din against Team Gubat on their last outing. Parehas winner na itong dalawang to. So, titingnan natin kung sino ba ang magwawagi sa dalawang magagaling na kupunan na yun. Mamaya po yan, mga kaibigan. But right now, you're enjoying the intense game also of Barcelona and Santa Magdalena. Again, partner, ito nga, sabi nga, the story of the game, partner, yung turnovers na nangyayari when it comes to Barcelona, medyo nagpa-file up for Barcelona. Pero, yan nga, sabi nga natin, anything can happen pa rin. This is just the third quarter, partner. So, but again, ayun, yung steal ni Peñafiel. Grabe talaga kung lumipad itong Raymond Peñafiel. Who can stop that? Not even Rodney Polgar and Romel Guelas can, I think, stop this guy when it comes to to his power in the air. Talagang malakas sa ere. Now, they're batting for the rebound. Nakuha ng mga taga Santa Magdalena. Formanes now with the ball. Binigay sa corner. Tumira ng tres. Itong si Canton Hos. Wala. Medyo napasobra, partner, yung alahoy doon ni Canton Hos. Ayan naman si Formanes. Lobs it up to Raymond! What a guy! Raymond Peñafiel. I'm running out of words. Yes, partner. And alam mo ba kung ilang Na-excite ako puntos masyado na yan, partner? 24 big points for this guy. And he's leading all leading scorers dito sa ating ball game. Grabe ang puwersa nitong mamang ito, no? Yes, partner. So, they are Very enjoying explosive. a 25-point lead dito, partner. Merong, anong tawag dyan? Merong violation na kitang referee. So, it will be a turnover sa pagbabalik ng, after this timeout ng ating ball game ay mapupunta ang bola sa mga taga-Barcelona. So, tumawag muna ng ceasefire ang mga taga-Barcelona, partner. Oo. Nag-struggle talaga kasi si Rodney Fulgar. Yes, partner. When it comes to scoring. I guess hindi pa nadadagan yung 3 puntos niya. Yes, hindi pa talaga. So, yun nga ang sinasabi natin. Hindi kakayanin ni Rodney Fulgar na mag-isa. Managing it underneath. Buti na lang, partner. Napunta pa yung bounce sa kanya. Oo. That could have been a turnover again. Naswing yung bola para to Espinosa from Peñafiel. Now, balik kay Espinosa. Sinusubukan yung depensa ni Fulgar. They have to shoot. Ayan na nga. Inabutan na sila ng shot clock violation. Masyadong natagalan yung hesitation doon sa corner nitong si Espinosa. Yes, partner. So, yun nga sinasabi natin. But again,
that's a turnover on the part of Team Santa Magdalena at papupunta ulit ang bola sa Barcelona. But sabi nga natin, partner, this is just a 23-point lead. This is just the first quarter. If itong Barcelona, partner, kung gusto pa nilang bumalik dito sa larong ito, total team effort ang gawin nila when it comes to defending, and also tulungan nila itong si Rodney Pulgar when it comes to scoring also. Dapat mag-step up, or kung sino man ang dapat mag-step up dito sa team nila ay simulan na yon ngayon mismo. For them to, I guess, score, yun nga, tama ka, they have to also to defend well. Yes. Kasi yung sinasabi natin, how can you defend that transition ginagawa nitong dalawa na ni the very explosive Raymond Peñafiel. Nakakailang transition finishes na siya. Talagang hindi mapigil-pigilan itong mga taga Barcelona. But still, ganun pa rin. You have to do the work. Yes, partner. If not, mas matatambakan kayo. And sana naman ay hindi mangyari yon sa kupunan ng Barcelona. Coming off a loss sila eh. So, sabi nga natin, kailangan nila makabawi. Sinubukan sana ni Estuye, pero hindi rin pumasok kanyang 3-point shot. Ayan naman, tumatakbo. Oh! Maganda sana yung alley-oop na naman na yun. Could have been another highlight, pero hindi pumasok yung tirang. Sabi, honest defense. So, but again, sabi nga natin, basta may opportunity sila, take that opportunity. And for Team Barcelona naman talagang medyo inaalat, partner, itong mga players, itong Team Barcelona. Even the point blank layup ng mga taga Team Barcelona, medyo hindi pumapasok dito sa ating quarter. Oo. Is it because parang nawalan sila ng confidence? Yes, dahil, yung kumpiyansa, partner, because siguro of that. sa lead ngayon. At saka may disparity din talaga sa height. Pero ganun pa man, I think yung sinasabi din na discipline ng coach for Santa Magdalena is yung pagiging complacent. Huwag sila maging complacent. Huwag maging complacent. Dahil kahit nakakalamang sila, posible pa rin na mahabol sila nitong mga taga Barcelona. Kagaya niyan, finally, Estuye making his 2-pointer for this quarter. That's the first 2 points of Estuye, partner, in this game. actually, Pero kanina pa siya talagang nag-struggle din nga, pati si Rodney Pulgar. So titingnan natin kung magtuloy-tuloy na ba yung scoring na yan. At kapos na naman yung tirang yon ni Espinosa. Meron tayong substitution for Santa Magdalena. Lalabas si Formanes for Noel Gasis. Sige, eto na. Si Villena. Estuye, binigay kay Espino sa low, pero naagaw ang bola. At ito na si Gasis. Binigay kay Espinosa ang bola. Espinosa skips and does the running shot, pero wala yung bola. Wala din yung attempt na yun ni Canton Hos. Ito na ang Estuye was partially blocked by number 11 na si Gabitan. Nice move, pero in and out mula kay Villena. Ayan naman, that's a traveling. That's a traveling. Lucky break there for Team Barcelona. Yan ang sinasabi ko kanina pa, partner. Yung mga point blank layup, di ba? Hindi nila ma-convert. So may halo na sigurong malas at fatigue din to. So that could have been an easy 2 points for Estuye, partner. So Tama. And again for Guelas. Pero talagang hindi pumapasok. So Talagang- pero wala tayong magagawa dun eh. That's a good shot, pero Nakikita ko, intimate Pulgar ang kanyang pang-5 puntos dito sa larong ito. This guy struggled really in the first and second quarter, and ngayon, tingnan natin kung ang puntos na yan at counted, counted shot dahil na-foul siya. It's a 3-point play opportunity for this guy. Titingnan natin kung magtutuloy-tuloy na ang kanyang scoring dito para sa kanyang kupunan na Barcelona, na looking for the first win para sa ating elimination round dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon.
Nanakaw nitong si Estuye ang bola. And there you go, Romel Guelas for the finish. Nice hustle for Estuye. Kaya na, meron na silang half-court pressure defense. Canton Hoss launches a 3, wala. Rebound. And follows it up. I'm talking about the guy in number 88, Joseph Garote for Santa Magdalena. So yun, partner, again, another bench player nagko-contribute dito for Team Santa Magdalena. Espeño at the low. Umikot, pumihit, tumira, pumasok ang tira over Espinosa. Gasis, ginugulo ni Guelas. Maganda yung crossover, pero muntik na maagaw. At yan na, naagaw na nga ng mga nakaputi. And there you go, that's Villena for the finish from Estuye. So last 28 seconds of this quarter. Third quarter po, 59-45. 14 na po, 14 na lang ang kalamangan ng mga taga Santa Magdalena. Gases fires! No! Rebound. Wala, hindi na-establish ni Pulgar ang kanilang possession. Ayan naman, Canton Hoss fires! Yes! Kanina pa yan pumubukol din sa tres, pero finally, pumasok na yung kanyang tira. That's the third triple. The second triple, partner, on Moscoso. Oh, that's Moscoso. Yes, partner. Oh, I thought that was Canton Hoss. Sorry. Pero may tira siya eh. Makita mo yung tira niya. Maganda yung arc, maganda yung release. Pero ito nga, good yung contribution niya dito, partner, with 8 points dito sa ating laro. Coming off the bench. And ito naman si Villena on the other hand, partner, with 3 points na dito sa ating laro. Tama, sige, titingnan natin kung maibubuslo niya yung pangalawang tira. Wala. At there you go. Yan na po magtatapos ang third quarter action natin dito again sa ating day 5 action. Ako, Bicol Cup Sorsogon, the battle between Barcelona and Santa Magdalena. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Again, pasalamatan natin ang LGU ng Bulan for having us here. Mayor Romy Gordola at mga kasamahan sa konseho. Maraming salamat po. And of course, Governor Boboy Hamor, dahil din sa kanya ay nandito po ang Ako Bicol Cup sa kanilang dito sa napaka-progressive na Sorsogon Province, the land of kasanggayahan. And siyempre pa, this will not be possible without Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. And of course, Congressman Saldico at Congressman Jill Bongalon. Yes, partner, and also shout out natin, partner, ang ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera, ang kanyang kapatid na si Assistant Commissioner In Rivera, si Boss Russell Oreta ng IMBC. Tama. Hello po. And of course, sa lahat ng bumubuo ng Ako Bicol Cup, partner. Maraming salamat. And we're really proud to be a part of this. Yes, partner, we are very proud to be part of this. And of course, bukas, I think baka kasama natin again si Wadi John Bachiller. And we will also be joined by Sir Angelo Espinosilla. Yes, partner. And our weekend warrior. Weekend warrior. So again, pasadahan ko muna, partner, itong mga leading scorer for both teams, no? For Team Barcelona, we have Espeño with 11 points already. And also for Team Santa Magdalena, Peñafiel with 24 big points, and also Kai Espinosa with 14 points and 11 rebounds. So double-double itong si Espinosa dito, partner. Tama. With 14 points and 11 rebounds. And again, napaka-effective ng dalawang ito. Peñafiel with 90% efficiency, and ito si Espinosa with 20%. Peñafiel. Idinikit yung bola sa rim. Okay, Team Barcelona. So it's Barcelona's ball. At 16, partner, ang hinahabol pala nitong mga taga Barcelona dito. Pero
Manageable, partner. Manageable lang, pero mahigit 20 plus yan. Nag-25 points yan, partner. 25 points The early goings of the third quarter. Pero ngayon mo, unti-unti nakakabalik itong mga taga-Barcelona. Villena, Tuguelas, to Espeño. Espeño cannot manage mula sa low post. Gasis na with the ball. Nakita si Espinosa. Espinosa, nakita rin ang kanyang kakampi. Na si Gile. I don't know, that's number 26, Francilio. Again, we're still getting familiar with from the top of the key. Villena to Estuye, missing. Peñafiel loses the ball. Espeño, nakita si Pulgar. Konting bump muna papunta kay Espinosa para magkaroon siya ng space. Kasi alam niya na mas nakakabintay when it comes to height. Yes, itong si Espinosa. Yan talagang kailangan na dito magtrabaho ni Rodney Pulgar na mayroon lang 8 puntos sa buong laro, partner. Tama ka dyan, partner. Medyo nag-struggle talaga siya when it comes to scoring. Lalo pat wala yung kanyang mga yung dalawang partner niya, sina Beltran and si Jonas Leona. Now it's Gases with the ball. Muntik na maagaw. Peñafiel from the corner. Overshoots. Rebound Fulgar. Time out. Ano nga, tumawag ng time out si Coach Edward Eupenia. Yes, partner, kasi medyo medyo mabagal when it comes to scoring din. Kaya ganyan, partner, tingnan mo. Ito na lang ang hinahabol nitong mga taga Barcelona ngayon. 13 puntos na lang. So medyo bumagal yung facing when it comes to scoring nitong mga taga Santa Magdalena dito. Yun na ang tanong natin kung kaya bang i-sustain nitong mga taga Santa Magdalena itong end game. So doon natin makikita, partner. Yun na yung sinasabi ng coach nila kanina, yung discipline. So talagang kung magiging factor ba yan dito, partner. But again, good thing for this team Santa Magdalena, partner, no? Very unselfish sila with 11 assists as a team. So talagang maganda pinapakita nito as a team, partner. So they have the discipline actually. So talagang they are finding the open man. Oh, they need to maintain it. Ayan na. Going strong to the hoop itong si Estuye. Wala na rebound ni Espeño. Maganda yung ikot, maganda yung tira. Ayan, unti-unti nang kumakatok itong mga taga Barcelona dito, partner. 12 na lang. Tama ba ang bilang ko? 11 points. 11 points. Peñafiel swings it to Gasis. Gasis cannot find the spot. Balik kay Peñafiel. Binigay naman kay sino yung tumira? Ito na si Estuye. Oh! That's a what do you call that shot? Jelly layup. Buti na lang, andun si Espinosa. Oo. So, pero yun nga napapansin mo kanina, partner. Tama ka. Pag si Espinosa may hawak ng bola, medyo matagal yung distribution. So, I think dapat ibigay niya sa point guard niya para mas mabilis yung distribution ng bola. And pumosisyon siya ng kanyang sa kanyang mga komportableng posisyon. At doon, magantay siya na mapasahan. Pero we can see naman na Espinosa can really handle the ball or dribble the ball. Kaya lang mas maganda na dahil sa kanyang size, bigyan niya na muna sa mas mga medyo mababang player, yung mga guardian niya. Saka mas mabilis yung pasa, partner, kaysa sa dribble. So, tama. Pero I don't know kung ano iniisip din ni Espinosa when it comes to paghawak niya yung bola. Kasi medyo okay naman yun, yung nangyayari, partner, pag hawak niya yung bola. Maganda naman yung role niya na nasa top of the key lang siya palagi. Actually, high post yung ginagawa niya madalas. High posting yung ginagawa niya. Yun siguro ang instruction talaga ng coach nila na si Edward Eupenia. 6 minutes 21
64-51, 13-point lead for Santa Magdalena. Romel Velas finally tumira. At nandun si Rodney Fulgar after that miss of Guelas. So talagang kahit inalat itong si Rodney kanina, hindi pa rin nawawalan siya ng pag-asa at gana. Yan na naman. Oo, yan na naman. Ako, from the two-pointer, rebound naman ang ginawa niya. At ayan, rebound na naman dito, offensive rebound. Yan nga lang. Tapos yung tira, pero good thing, nakakuha siya ng foul mula dito kay, I think it's Princilio. Good thing talaga, partner, na he's not giving up on every play. Ito, kilala naman natin to si Rodney Fulgar. He played for Kamsur Leg and for Team Nabwa. Talagang napaka-energetic itong batang to. No? But Mintis, yung unang free throw, partner, sayang, mailalapit niya sana yung Barcelona with 5 minutes and 40 seconds remaining. So, mintis yung dalawa. Oo, in and out. Sayang. Yung mga opportunities na yun. 5:39. Now it's Formanes for Santa Magdalena. Swings it to Peñafiel. Peñafiel, nakita yung high post ni Espinosa. Binigay sa corner. Swings it to Formanes. Formanes gives it to Princilio. Pero Princilio cannot hit the spot. At yun, napunta sa mga nakaputi ang bola. At mapupunta naman tayo kay Miss Cass. Miss Cassandra Seton para sa kanyang report. Magandang gabi sa iyo. Once again, Miss Cass. We are now on the fourth and final quarter, ngunit nahihirapan pa rin makahabol ang Team Barcelona laban sa Team Santa Magdalena. Kitang-kita na malaki ang epekto ng pagiging kondisyon at preparasyon upang makapagpakita ng magandang laro. Nagsisimula pa lang ang elimination round, kaya hindi rin nawawalan ng pag-asa ang mga players at coaching staff para sa mga susunod pang laro dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Yan muna ang latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Cass. Grabe yung challenge ni ni Bordeos over Peñafiel. At yun na nga, nakasungkit siya ng foul mula sa mas malaking mama at mas agile na si Raymond Peñafiel. So, two free throws for Bordeos. Yes, partner. Ang kagandahan nito, mailalapit niya na hindi tumatakbo yung oras, partner. But again, another miss on that free throw, partner. 11 points na lang pala, partner. Oo, 4 partner. minutes, 39. May oras pa para sa mga taga-Barcelona. Yes, partner. So, take this opportunity. Yung mga ganyan, mga free throw situation na yan, dapat maipasok mo yan. Yes, partner. Kaya lang, so, ayun na nga. Hindi na pumapasok pati yung free throws nila na kailangan dito. Ayun na naman si Peñafiel. Yun nga sinasabi natin, partner. Sana makakabalik sila dito kung kinakapitalize nila yung mga free throws na yan. That's the 10th miss nila, partner, as a team dito kasi they have 15 free throws na in total, partner. Ang naipapasok pa lang nila 5. So that's a big thing, partner. Sabi nga natin yung teams na talagang dyan sa free throw line na yan, talagang it will hunt you, partner, pag mga ganitong sitwasyon. So nag-materialize na yung high post play for Espinosa. He had quite several attempts, pero at least sa ngayon pumasok na yung I think that's his fourth try mula doon sa spot na yon, or I guess third try. So balik sa Barcelona, partner, ang bola with 4 minutes and 16 seconds po dito sa ating final quarter. At balik sa isang dosena ang kalamangan ng mga taga Santa Magdalena. And penalty na, partner. Penalty na nga dahil kailangan nila na mag-regroup and pag-usapan yung final strategies nila para mas makahabol pa sa game na ito. Yes, partner. So this can change the momentum of the game, no? This kind of timeout. So tingnan natin kung magka-capitalize ba itong mga taga-Barcelona on this part of the game. But again, partner, sabi nga natin,
Yung aggressiveness kasi nung nakaraang quarter, medyo bumaba both teams. So dapat i-capitalize na ito, partner, nitong mga taga Barcelona dito. So 12 na lang if I'm not mistaken ang kanilang hinahabol. Naibaba nila sa 10. This is a very manageable lead pa. So tingnan natin kung anong gagawin ng mga taga Barcelona at ng taga Santa Magdalena dito sa ating 3 minutes and 42 seconds remaining on the last quarter. But the ball will go to Santa Magdalena at magkakaroon sila ng pagkakataon na madagdagan pa yung kanilang kalamangan. With 4 minutes now, reaching the midcourt, binigay kay Espinosa ang bola. This time, nasa wing siya. Wala yung high post niya. Binigay kay Canton Hoss. Canton Hoss fires, misses. Rebound ngayon ni Folgar. Villena fires 3. Yes! Kailangan nila yan, partner. Yan ang sinasabi natin. Be patient lang. Single digit na lang. Formanes was fouled. Yun lang. Hindi tayo wag na foul, partner. But 9-point lead na lang po. Umabot yan kanina for as far as 25 points or for as high as 25 points itong kalamangan ng Santa Magdalena. Pero paunti-unti nakakahabol itong mga taga Barcelona. Pero titingnan natin kung mamamanage nila ito under 3 minutes na matapatan nga ang score nitong mga taga Santa Magdalena at magkaroon ng pagkakataon na manalo pa sa larong ito. Espinosa challenging Espeño. At napagaganda yung mid-range jump shot na yon. Hindi kayang depensahan yun Espeño dahil umatras ng konti. Espinosa created a space for himself. Another 3-point attempt mula kay Villena. Ayan, napunta sa mga taga Barcelona ang bola. Tumatakbo ngayon. At nakuha ni Formanes. Formanes, nakita si Cantonos. Cantonos naman, nakita ang kanyang what a play there from Frencilio to Peñafiel. Good recognition on the part of Frencilio, partner. Oo. Yun, nagaganda yung sinasabi ko nga, yung assist department, partner. Ganda ng pasahan nitong mga taga Santa Magdalena, partner. Peño gets fouled. Di makapaniwala dito si Peñafiel na siya ay natatawagan ng foul. Fourth personal, partner, on the part of Peñafiel. So huli siya doon on the help side. Espeño hitting the first free throw for Barcelona. Balik sa 12, partner. Balik sa 12. Under 2 minutes. Again, punong-puno na po tayo dito sa Bulan Gymnasium. Abangan nyo maya-maya ang laban ng Irosin at ng home team na Bulan. Yung kupunan ni Jonathan Tikboy del Rosario at ni Aymar Sabayo. Papapalaban dito sa mga nakateritoryo. Ang kupunan ni Christopher Hobilia at ni Fajardo. Lucky break there, partner, the part of Team Barcelona. Traveling yung itinawag kay Espinosa dito. At ito na. Villena. Balik sa kanyang bola from Estuye. Villena finds Espeño. Titira yan. At maipapasok na yan. Ayan, balik sa Siyam ang kalamangan. 120. Espinosa hesitates. Sabi niya, sandali, hindi natin kailangan magmadali. Yes, partner, tama yung ginawa nito ni kay Espinosa, no? But for Team Barcelona, may konting sense of urgency. But again, partner, that's a sorry foul on the part of Espeño. But tapos counted pa, medyo masakit yun, partner.
Alam ni Espinosa na kayang-kaya niyang sa ganong klaseng mga plays itong si Espeño. Kaya he did not hesitate for the second time around. Naku, mas mabilis kasi partner ito si Kai Espinosa. Medyo mismatch doon sa matchup na yon partner. And he can use both hands, left and the right. So completing the 3-point play opportunity is Espinosa. Pulgar now with the ball. Will shoot from beyond the arc. Wala. Ayan, medyo slim na dito ang chance partner. Oh, that's a desperate shot. Espinosa with the ball now. No need to hurry for Team Santa Magdalena, partner. Yan ang gagawin. 11 seconds to shoot. 44.3 sa ating relo. Almost making that one is Espinosa once again. Hindi na ipasok na Espeño ang attempt na yon. Now it's Peñafiel with the ball. Let's see kung anong gagawin niya dito sa mga huling yugto or huling segundo ng larong ito. 12 ang kalamangan. And I think medyo partner, it's safe to say na medyo mananalo dito partner itong mga taga Magdalena, partner, Santa Magdalena. Tama, matadagdagan pa in case maipapasok ito di Kong Jin. Magandang gabi po, Kong Jin. And of course, sino pa? Ito. Tingnan natin, partner, kung ititira pa nitong mga taga Barcelona dito. Itinira nga, pero kapos. 11.9 ang natitira po sa ating regulation. Yes, partner. So ito, batiin ko din ito si Coach Mark Dasal ng Kamsur, partner. Sabi niya ang ganda daw ng court, napakalinis daw tingnan sa TV. Tama. One of the best looking floor pagdating sa live. Yes, partner. Oo. At saka napakaganda talaga ng bagong-bagong court na ito, ang Bulan Gymnasium. Yes, partner. So ayun nga, that's the end of the game, partner, at ang nanalo Team Santa Magdalena dito sa ating first game ng ating doubleheader of this night kontra Barcelona. Congratulations to both teams. But again, partner, dalawa ng talo ang natin. Madagdagan ng dalawa. Oo, yung pagkatalo ang kupunan ng Barcelona, samantalang ang Santa Magdalena ay napaganda naman yung kanilang first outing dito sa Ako Bicol Cup, winning big 13 points over Barcelona. And yes, hindi natin in-expect na ganun magiging exciting ang larong ito. Yes, partner. Hindi rin natin in-expect na ganun katitindi itong mga imports ng Santa Magdalena. Ayan na nga ang the likes of Kai Espinosa and itong si Raymond Peñafiel. Yes, and partner. both are candidates for Kasurog Best Player of the Game. Yes, partner. So, titingnan natin kung sino talaga ang ating magiging best player. But for now, partner, allow me to greet also yung mga players ko sa Kamsur na who's practicing right now to play for a league in Kamsur. Yun, pag mag-practice kayo na mabuti, that's the under 17 team, yung Ivos Corp basketball team, and also that's headed by our Coach Big Boy Fortado, Coach Neil Villarreal, and Coach Jonax Cabaltera of Back to Basic Basketball. And also sa aming boss dyan for Avos Corporation, si Boss Ash Rabano. Hello, happy viewing po. Nanonood sila, partner, ngayon. Maraming salamat din sa lahat ng mga nanonood sa atin online. Especially yung mga kapitbahay ko dyan sa DSWD Village, Binitayan Relocation, Anislag, Daraga Albay. Ayan, yung mga tropa natin dyan, yung mga anak ko na laging nanonood, kasama natin kahapon sa Pilar. Yes. Tuwang-tuwa sila dahil napanood nila ng live ang Ako Bicol Cup. So iba talaga and yung experience. Yung anak mo is a future din for AKB, partner. Nakikita natin, no? Hopefully. So, I can see yung reels din ni si Ken Madronio will be playing also for NYBL under Coach Stickboy Del Rosario.
So good luck na rin sa kanila. And of course si Alec, si Georgium Alec, shout out din sa iyo. And of course mga tropa natin diyan sina Jobert Ayes, and si Cham, and lahat-lahat, si Yan, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Okay, and you can see the highlights of this game, partner. Again, yung susunod na game, partner, talaga ito. Medyo mabigat dito sa Bulan Gymnasium, partner. Ito, labanang Bulan kontra Irusin, partner. Oo. So, susunod na po yan. But again, hinihintay lang natin yung ating kasurog player. Nakasama na pala ni Miss Mabel Echigoyen, yung ating kasurog player. Mabel, take it away. Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Right beside me is Kai Espinosa, our kasurog player of the game, who scored 23 points, 17 rebounds, 2 assists, and 1 block. Kai, knowing na nakapaglaro ka ngayon sa isa sa mga big league dito sa Bicol Region na Ako Bicol Cup, anong pakiramdam na ikaw ang ating kasurog player of the game? Kabado po ako kasi galing po kami sa biyahe sa Manila. Tapos ginawa ko lang yung best ko para manalo yung team namin. Tsaka napipressure po ako. Ayan, kahit na ikaw yung ating kasurog player of the game, Kai, ano naman ang mga sa tingin mong dapat mo pang i-improve sa susunod nyo pang mga laro dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon? Ang kailangan ko pong i-improve yung shooting ko, tsaka sa team defense po namin, yun lang po. Tsaka pasalamat po sa Panginoon na panalo po kami at binigyan niyo po kami ng lakas. Ayan, alright, baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan, especially yung mga nanonood sa'yo ngayon na mga fans mo all over the world. Binabati ko pala yung girlfriend ko na nanonood sa amin. Tsaka sa mga pamilya ko, salamat po. Tsaka sa mga kaibigan ko, yun lang po. And that's it mga kasurog. We're done now with our Game 1. Again, congratulations sa iyo, Kai, and sa Team Santa Magdalena. Maya-maya mga kasurog, abangan nyo naman po sa Game 2 ang labanan naman ng Team Bulan kontra sa Team Irusin. Mamaya na yan, kaya manatiling nakatutok live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup for more updates. Again, this is Mabel Echigoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.